Hello mga kabard! Karas! Ngayong video ay isishare ko sa inyo kung ano-ano yung mga posibleng maging kulay or kung ano yung magiging inakay ng mga breeder ko. So kung meron kayong mga kaparehas dito sa aking mga breeder, ay ito na ang chance para malaman nyo kung ano ang mga posibleng maging inakay nila. So syempre, bago ako magsimula, kung meron man akong masabing mali or meron man akong kulang na nasabi, i-comment nyo lang para malaman din ng mga ating mga kabarkadas na kung ano yung mga tama or kung ano yung mga kulang para syempre ma-inform din sila. Okay? So simulan na natin ang video. Tara na, let's go! So, syempre, unahan natin dito sa ating napakasimpleng mutation na i-explain natin dito sa ating back-to-back green opaline. So, kung meron kayong back-to-back green opaline na tulad ng akin, ayan ay napaka, wala kang matatapon dyan kahit anong inakay. Kasi, ang mga inakay niyan ay magiging opaline lahat. So, walang tapon kahit magkakyan or maghenyan, lahat yan ay magiging opaline. Basta, back-to-back, green opaline. So, syempre, kung green ang inyong mga alaga tulad na sa akin, syempre, green lahat ang magiging inakay nila. Kung kayo ay merong blue, vio, mob, or parblue na back-to-back sa opaline, ay syempre, ganun pa rin ang magiging kulay ng mga inakay nila. Kung ano ang kulay ng mga magulang. Pero syempre, hindi lahat ng green ay green lang ay ilalabas. Pwede natin itawag na throwback. So, tatawagin nating throwback yung mga ibang inakay kapag nag-iba ang kulay ng mga inakay nila. Hindi porket kulay green lang ang aking back-to-back na green opaline ay puro green na yan. Hindi natin kasi alam kung ano ang magulang ng aking back-to-back na green opaline, di ba? So, paano kung ang isa dito ay galing pala sa blue na parent o kaya sa bio o kaya sa mauve or sa parblue, edi swerte tayo kasi magkakaroon tayo ng throwback na opaline. Malay nyo lang. So, syempre, isasama natin sa listahan yung mga posible lang naman. Okay? Posible lang. Bali, ang aking back-to-back opaline, posible siyang maglabas ng opaline na cup at opaline na hen o kaya mga throwback opaline galing sa kanilang mga ninuno, sa parents ng breeder ko. Baka pwede silang maglabas ng blue o kaya ng vio o kaya ng mauve o kaya ng parblue opalines. Okay? So, ayan ang mga posible. Okay? So, ang pangalawang breeder naman na ating ipapakita, ito namang Vio Ewing na mapahen man yan or mapakak, tapos normal na green o kaya na mapakak man yan or hen. So, kung meron kayong Vio Ewing tapos normal green, ang magiging inakay niyan ay ganito lang. Una, Vio Ewing, mapakak man yan or mapahen. Okay? Tapos, yung sunod ay green, ewing, cock man yan, or hen. Basta kung ano ang kulay ng breeder nyo, pwede din maging ganon ang kulay ng maging inakay nila. Vio man yan, or green. So, ayun nga, meron tayong Vio Ewing, mapakak man yan, or hen. Ganon din yung green, ewing, mapakak man, or hen. Tapos, pwede rin silang maglabas ng hindi ewing. Kasi hindi lahat ng may kargang ewing na breeder ay lahat ng inakay ay magiging ewing. So, pwede pa rin silang maglabas ng mga normal na vio na cock man yan or hen or normal na green cock or hen. Okay? So, ayan yung apat na pwedeng maging inakay ng vio ewing hen at ng normal green na cock. Ayan yung breeder ko. So, pwede rin pa rin sila maglabas ng throwback kung ano ang parents nila.
So, pwede sila maglabas ng blue or mauve or par blue. O, di ba? Ganun lang yon. Bali, isama pa rin natin sa listahan yung throwback. Okay, so next naman na ipapakita natin. Ang next naman na ipapakita namin ay itong Vayu Parblu Hen at Split Green Opaline. So, Split Opaline. Ang Split Opaline ay mayroong 50-50 yan. Dahil ang ano natin, ang breeder natin dito ay Vayu Parblu Hen at Green Split Opaline. Ang Split Opaline ay para lamang sa cup. Okay? Walang split opaline na hen. Kaya huwag tayong malilito kapag split opaline. Basta split opaline, ayan ay matik na lalaki na cup. Okay? So kung meron kayong breeder na pares na Vayu Parblu Hen at Green Split Opaline, ito ang magiging posibleng maging inakay. Siyempre, kulay ng magulang, green o kaya violet na parblu o kaya parblu na split sa opaline. Okay? Dahil split sa opaline, ayan ay pwedeng maging lalaki. Okay? So, green or Vayu Parblu or parblu lang na split sa opaline. Ayun ang unang posible. Tapos, yung pangalawa naman, siyempre, kakulay ulit ng magulang na green o kaya Vayu Parblu o kaya parblu lang na visual sa opaline. Ayun ay magiging sex link. Ano ang tinatawag na sex link? Ayun yung nasa mga chart. So, matik na kapag nag-visual ang opa sa may pares yung split opaline, ayun ay matik na hen na babae. Matik na babae yung ilalabas. So, 50-50 lang ang pagdating sa mga split opaline. Kaya, pwede pa rin maglabas sila ng normal na green or Vayu na cock at hen o kaya throwback sa blue or mauve kung ano yung ninuno ng pares nyo. So, medyo gumugulo. Medyo ang daming pasikot-sikot dahil ganyan ang magsuri ng mga kulay or ng mga posible. So, marami talaga. Malilito tayo. Kaya, ang hirap din i-explain ng ganito. Pero, maglalagay tayo ng listahan sa baba. Okay, sa may description box para makasunod tayo. So, ayun ang ating mga posibleng maging inakay sa pares kong Vayu Parblu Hen at sa green split opaline na cock. Okay? So, ayan ang magiging mga posibleng inakay. So, next naman natin na pares ay itong blue ewing hen at ang green split opaline. So, split opaline na naman tulad ng kaninang breeder natin. So, ito naman ay may nadagdag na isang karga. Ayun yung ewing. So, yung kanina kasi Vayu Parblu Hen lang. Tapos dito naman, blue ewing hen. So, kung meron kayong blue ewing hen, tapos green split opaline tulad ng akin, ito naman ang mga posibleng maging inakay nila. So, syempre, kulay pa rin ang kanilang magulang. Blue or green na ewing na split opa kapag nag-cock. Okay? Tapos, yung pangalawa naman, ganun ulit, kulay ng magulang, blue or green na ewing na opaline, na visual. So, visual na opaline na hen, sex link yun. Dahil split opaline lang ang ating karga sa ating breeder. Siyempre, dahil split opaline lang ang ano natin, ang karga ng breeder natin, half-half lang yan, 50-50. So, pwede pa rin sila maglabas ng normal na kakulay din ng parents na blue or green na cock at hen. Okay? So, pwede rin sila maglabas ng mga normal na blue or ng green na ewing, cock at hen. So, ayun, may 50-50 talaga tayo pagdating sa split opaline. So, kapag nagkaroon kayo ng visual sa split opaline tapos sa hindi opaline na hen, ayan ay magiging sex link na hen.
Okay? So, 50-50 lang yan. Tsambahan lang yan kung magkakaroon tayo ng visual na opaline pag meron tayong breeder na split opaline. Okay? So, medyo mahaba talaga. Mahirap talaga i-explain ng mga ganito. So, sana ay nakakasunod tayo. Kung hindi tayo nakakasunod, ulitin nyo na lang itong video. So, ayun nga, pwede pa rin maglabas ng throwback yung ating blue ewing hen at green split opaline. So, ang pwede nilang i-throwback ay yung Vio o kaya Far Blue o kaya Mob. Depende kung ano yung pinaka magulang nila ng ating breeder. So, yung breeder natin, ano ba ang kulay ng magulang nila dati? So, ayun ang pwede maging throwback ng ating breeder. So, hindi naman natin alam kung anong kulay ng magulang nila dati. So, next naman natin na i-explain ay itong back-to-back nating white bull split sa ino. Yung split nito sa ino ay isang albino, hindi po Lutino, albino. Dahil back-to-back white bull split ino daw sila, hindi natin alam kung sino ang split sa ino sa kanila. Kung yung kakba or yung hen, o kaya parehas silang split sa ino, o kaya walang split sa ino. So, kapag ganyan ang ano natin, ang mga white bull natin or yellow bull, mas okay pa rin na i-test breed pa rin natin sila para malaman natin yung katotohanan kung meron ba silang karga na split sa ino. Okay? So, i-test breed muna natin sila para malaman natin kung may karga. So, kung meron kayong back-to-back na white bull na split sa mga ino or sa albino, ang mga posibleng maging inakay nila ay albino, yung pula ang mata. Tapos pwede rin sila maglabas ng normal lang na white bull, yung kulay itim yung mata. Okay? Tapos pwede rin sila makapagpalabas ng white bull din pero split sa ino. Okay? So ayun ang mga posibleng ilabas ng mga back-to-back white bull split sa ino or albino tulad ng akin. Ayan. So, pwede rin silang mag-throwback kung ano ang kulay ng pairing sila dati. Ayun. Kaya, marami talaga. Napakalalim pag susuriin natin yung mga possible na maging inakay. So, next na natin, ang huling ipapakita namin sa inyo ay yung itong green-pied hen natin na possible sa pale fallow. Tapos, itong mauve-pied cock na possible din sa pale fallow. So, back-to-back silang pied, back-to-back din silang possible sa pale fallow. So, bakit ko ba siya tinatawag na possible o kaya pos? Dahil kapag sinabi yan ng breeder na bibilhan nyo o kaya yung mga nag-ibenta, pag sinabi nila post pale fallow o kaya post PF, ayan ay hindi pa sila sigurado kung may karga ba yung mga ibon sa pale fallow. Tulad nitong breeder ko na to na back-to-back pied possible pale fallow. Ayan. So, pwede silang maglabas pero kailangan natin silang i-test breed. Okay? So, ito namang breeder natin ay napakadaming posible na ilabas nito. So, sundan nyo ito. Ang pied kasi, marami yan, at tatlo ang pwede nilang ilabas. Lalo na kung pareha silang pied. So, yung cock at hen natin, pareha silang pied. Pwede silang maglabas ng clear pied o tinatawag nating CP. O kaya pwede silang makapagpalabas ng dominant pied, yung tinatawag na DP, at yung heavy dominant pied o yung HDP. So, ayan. Ayan ang pwedeng ilabas kapag meron tayong mga pied na mga ibon. Ayan. Clear pied, CP, dominant pied, DP, heavy dominant pied, HDP. Tapos, ito naman. Ayan. So, ito, ipasok na natin yung possible pale fallow. So, ano ba ang pwede nilang maging inakay kapag pied, back-to-back pied possible pale fallow? So, syempre, unang-una, yung kulay ng kanilang magulang. Green o kaya mauve na pied na cock or
hen. Ayan, ayan ang unang-una. So, yung pangalawa naman, kulay pa rin ng magulang, green or kaya mauve pied, possible pa rin sa pill fallow kasi hindi nakapag walang nilabas na visual na pill fallow. Kaya possible pa rin. Okay? So, once na magkaroon sila ng inakay na nakapagpalabas sila ng pula mata, ang magiging possible na ilalabas nila ay green o kaya mauve na pill fallow. Once na nakapagpalabas sila ng inakay na pula mata, pwede na natin silang matawag na pale fallow. Wala nang possible. Tapos, pwede rin sila makapagpalabas ng green o kaya mauve na pied na pale fallow. So, pied na, pale fallow pa. So, maganda ang mga kargahan kapag may mga pale fallow. Tapos, dahil nakapagpalabas nga sila ng visual na pale fallow yung pula mata, pero meron siyang mga kapatid na itim pa rin yung mata. Ang matatawag naman natin doon ay green o kaya mauve na sure split pale fallow. Sure na siya. Sure na kasi meron na siyang kapatid na pula mata, pero yung iba ay kulay itim yung mga mata. So, matatawag na natin na sure split pale fallow. Bali, hindi na siya possible. Hindi na siya pos. Isa na siyang sure. Tapos, ang last na ay ang green o kaya mauve na pied, sure split pale fallow. So, ayun, napakadami. Kapag mag-ID ka or huhukayin mo lahat ng mga posibleng maging inakay ng ating mga breeder. Lalo na sa mga possible lang sa mga pos. Sobrang daming pwedeng pasikot-sikot pagdating sa mga inakay na yan. Kaya, ayan ang aking listahan sa pag-check kung ano ang mga posibleng maging inakay ng ating mga breeder. So, ayan lang naman guys ngayong video. Sana ay makatulong ako sa mga breeder nyo kung ano ang mga ilalabas nilang mga inakay. Kaya, kung meron kayong mga breeder o kaya mga pares na katulad sa akin, ayan yung mga listahan sa mga pwede nilang ilabas. Ilalagay natin yan sa description box below. Okay? So, ayun lang naman mga kabarkadas. Sana ay may natutunan tayong bago. Mag-shoutouts na tayo. Shoutout tayo kay King Bis, kay Angel Marvis Salonga, kay Kimwell Maranata, kay Nognog TV, kay Dennis Balabas, kay Rafael Makapagal, kay Frankie Suba, kay Kiana J. Mendoza, Estong Jadormio, kay Aisha Valles, kay Harry Francisco, shoutout din kay Erna Saldivar, kay Enzo Maka, kay Miyuki Fernandez, kay Daryl Lazo, kay Wendell Karig. Shoutout din kay Angelo Briones, kay Charles Martinez, kay Lance Russell Poras, kay Wendell Bagsik, kay Mark Harvey De La Cruz, kay Inigo Capablanca, kay Marvy Lopez, kay CJ Camua. Shoutout din kay Rafael Makapagal, kay Kyle Andre Perez, kay Elias Jr. Natividad, kay Jan Joseph Javier, and shoutout kay Velmark Ann. So kung gusto niyo magpa-shoutout, comment lang kayo at isa-shoutout namin kayo kada video namin. So ayun lang naman mga kabarkadas. Salamat sa mga nanood at sa mga sumusuporta sa ating channel. Ano ba yan? So ayun lang naman mga kabarkadas. Salamat sa mga sumusuporta at sa mga nanood hanggang dulo. Mag-ingat po ang lahat and we'll see you on the next video.